Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at narito na mga malalaking balitang Central Luzon ito nakaraang linggo. Roadworks sa mga national highway sa Central Luzon, pansamantalang ititigil ngayong holiday season. Alice Guo, nagplea ng not guilty sa kasong material misrepresentation. 4,000 metric tons sa plastic waste nalikom ng Angeles City LGU sa Plastic Palit Bigas Project. Mas maliwanag at eco-friendly mga parol, mapapanood sa Giant Lantern Festival 2024. At 11 individual, 2 organisasyon, pararangalan sa Most Outstanding Kapampangan Awards 2024. Pansamantalang inihinto ang 2 road construction sa MacArthur Highway na sakop ng siyudad San Fernando. Ito raw ay upang maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko ngayong holiday season. Ang balitang yan, ihahatid ni Lizen Morten. Upang maibsan ang bigat ng daloy ng trapiko sa siyudad San Fernando, Pampanga ngayong holiday season, nagpasya ang Department of Public Works and Highways Central Luzon o DPWH Region 3 na pansamantalang ihinto ang 2 road construction na isinasagawa sa MacArthur Highway na sakop ng syudad. Ayon sa Division Chief ng Construction Division ng DPWH Region 3 na si Jason Hauco, nakipag-ugnayan na ang ahensya sa lokal na pamahalaan ng San Fernando at maging sa kontraktor ng naturang proyekto na wala munang tatrabaho rito hanggang sa darating na January 15 sa susunod na taon. In our experience, pagdating po ng December 15 onwards or the holiday season itself po, mas malaki po ang volume ng traffic. So, kung magtatrabaho po kasi tayo within that period, magkukos pa po tayo ng more traffic. So, yan po isa sa mga strategy ng DPWH po. Nasa 62% completion rate na ang mga naturang kalsada base sa ulat ni Hauco. Hinabilin umano nila sa kontraktor na dapat maging passable na ang mga naturang kalsada bago ang roadwork stoppage sa December 15 upang hindi maiwang nakatiwangwang ang mga proyekto. Meaning after December 15 po, passable na yung daan. Meron pong mga barikada dahil in between po nung bagong ginagawa natin at saka nung existing, meron pong konting parang gap na excavated, pero yun lang po ang lalagyan natin ng safety devices para po sa safety ng ating traveling public. Nasa kahabaan na MacArthur Highway sa San Miguel Corporation sa Barangay San Isidro hanggang sa Avida sa Barangay del Rosario ang unang portion ng proyekto. Habang nasa Barangay Dolores naman malapit sa intersection ang ikalawang portion nito. Una nang inihayag ni Mayor Vilma Caluwag ang request ng lokal na pamahalaan sa Public Works na magkaroon ng stoppage ang trabaho para bigyang daan ng mga motoristang dadayo sa syudad. Sa mga namamalengke, sa mga nag-shopping. So, syempre, may bonus niyan, darling. You know naman, sa December 15, nakuha na nila yung mga bonuses nila. Kaya, syempre, maraming mamimili dyan. Kaya, magbigay tayo ng daan. So, in a way, ilang araw lang naman yon. After that, continue na naman. Dagdag pa ni Caluwag, bahagi ang hakbang na ito sa obserbasyon ng Pasko sa San Fernando na tinaguri ang Christmas capital ng buong bansa. Yan ang maganda sa ating mga Pilipino, yung tradisyon, yung kultura natin na kahit hirap yung buhay, hindi pwedeng hindi natin ipag-celebrate ang Kapaskuhan. Kaya nga December 15, mag-stop muna yung mga construction. Samantala, kaparehong work stoppage ang ipapatupad ng DPWH Region 3 sa mga ginagawang kalsada sa mga national highway ng Central Luzon sa kahabaan ng MacArthur Highway, Jose Abad Santos Avenue o Jasa at maging sa Daang Maharlika. Tayo nagpapasalamat sa publiko sa pag-antabay sa atin po sa pagbibigay ng kanilang pasensya. No? But again po, pag once natapos po natin yung ating mga kalsada, natapos po natin yung pagre-rehab, yung pagsaayos ng ating mga kalsada, mas malaki pong ginhawa ang ating madadama. Inaasahan namang ire-resume ang lahat ng aktibidad ng mga kontraktor sa ikalawang linggo ng Enero sa susunod na taon. Lizen Morten, CLTV 36 News.
Umabot sa 4,000 metric tons sa mga nalikom na plastic ng Angeles City LGU mula sa kanilang plastic palit bigas program na naglalayong magkaroon ng behavioral change sa wastong waste management ang mga Angelenyo. Alamin natin ang ibang updates sa balitang yan sa report na ito. Naabutan naming may bit-bit na 5 kilong bigas ang residente ng Barangay San Nicolas, Ciudad Angeles na si Elaine. Nakaugalian na raw niya ang tamang segregation buhat ng ilunsad ng pamahalaang lungsod ang walang plastikan, Plastic Palit Bigas Project. Sumipag maghanap ng plastic. Sayang kasi yung bigas na malaking tulong. Ilan lamang siya sa mga pumila sa katanghaliang tapat sa City Hall nitong Miyerkules, December 4. Daan-daang residente ang nagtungo sa opisina ng Environmental Management System o EMS ng Angeles City LGU upang ipatimbang ang nalikom nilang plastic. Ano po yung pakay natin dito ngayon, although nai-report na po natin? Bigas. Palit bigas. Matapos timbangin, bibigyan ng slip ang mga Angelenyo para malaman kung ilang kilo ng bigas ang katumbas ng bitbit nilang mga plastic. Ayon sa officer ng EMS na si Mervin Bello, layunin ng lokal na pamahalaan na maengganyo ang mga Angelenyo sa waste segregation gamit ang reward system ng Walang Plastikan Project. To promote the environment na waste segregation. So ang naisip po niya para makatulong po sa environment and then makatulong din po sa Angelenyo. Sinimulan ang Plastic Palit Bigas Project sa Ciudad Angeles noong 2022. As of October 2024, umabot na sa 4,000 metric tons ang nalikom na plastic waste ng city government na pinalitan din ng kaparehong timbang ng locally produced na bigas. Ayon sa officer ng Social Welfare and Development Office ng syudad na si Vicky Villaflor, mula sa Nueva Ecija at Isabela ang mga bigas na ipinapamahagi sa mga Angelenyo. Yan mga kabalen, no? Kumbaga itong mga bigas na ito, nakakatulong na sa mga Angelenyo, pati na rin sa ating mga lokal na magsasaka. Hindi po tayo nag-i-import. Hindi po tayo nag-i-import. Since day one po, talagang local po yung rice natin. Nakipagtayap daw ang ACLGU sa isang cement factory na siyang bibili sa mga nalikom nilang plastic upang ipagbili ito at gawing kagamitan sa konstruksyon. Kabilang sa mga maaaring ipapalit dito ay ang mga plastic bag, container at mga bote as long as properly segregated itong dadalhin sa area. Sa pamamagitan ng naturang proyekto, umaasa raw ang lokal na pamahalaan ng Ciudad Angeles na titimo sa mga Angelenyo ang kahalagahan ng maayos na pangangalaga sa kapaligiran at gayon na rin ang pagsuporta sa mga lokal na magsasaka sa buong bansa. Lizan Morten, CLTV 36 News. Not guilty ang plea na inahain ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kasong material misrepresentation na isinampa ng Commission on Elections o COMELEC sa Capas Tarlac Regional Trial Court Branch 66. Kaugnay nito ang citizenship na inilagay ni Guo sa kanyang Certificate of Candidacy noong 2022 elections. Sa ulat na inilabas ng GMA News itong Huwebes, December 5, dumalo si Guo sa arraignment via virtual conference at ayon naman sa kanyang abogado na si Nicole Hamilla, giit ng kanyang kampo, hindi nag-misrepresent o nagsinungaling si Guo noong siya ay kumandidato dahil siya umano ay isang Filipino citizen. Giit pa nila, premature ang kaso laban sa dating alkalde dahil wala pang desisyon kaugnay ng immigration cases at cancellation ng kanyang live birth certificate. Plano raw nilang magpiyansa para sa pansamantalang paglaya ni Guo. Sa kasalukuyan, nananatiling nakakulong si Guo sa Pasig City Jail para sa hiwalay na kaso ng qualified human trafficking, bunsod ng pagkakasangkot niya sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Bukod pa rito, naharap pa rin siya sa iba pang mga kaso kabilang graft, tax evasion at money laundering. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Higit 300 rescuers ng animal shelter ng Potion Prop Project sa San Jose del Monte, Bulacan ang nanganganib na mawalan ng tahanan ngayong kailangan ng lumipat ng grupo sa loob ng kulang 30 days.
Ayon sa naturang NGO na nakatuon sa kapakanan ng mga hayop, may mga nais bumili sa rinerentahan nilang lupa, kaya itinigil na muna nila ang ginagawang rescue operations upang maghanap ng permanent shelter. Hiling nila ngayon na makahanap ng fenced property na nasa 3,000 to 5,000 square meters na pwede nilang rentahan. Mas mainam din daw kung malapit lamang ito sa Maynila dahil nagsasagawa ang grupo ng mga event at adoption drives sa syudad. Bilang temporary solution, ililipat na muna nila ang mga ilan sa mga na-rescue sa kanilang shelter sa Bacolod, habang sa isang rented house sa mga pusa na hinihikayat din nila ang mga pwedeng mag-foster sa kanilang senior dogs na mag-message sa kanilang page. Magsasagawa rin ng Concert for the Cause ang Potion Project na pinamagatang Pochela, kung saan mapupunta ang nalilikom na pondo sa kanilang planong Permanent Luzon Sanctuary. Nagdaos ng feeding program ang alumni ng St. Mary's Academy, Bacolor, Pampanga bilang bahagi ng paghahanda sa kanilang Grand Alumni Homecoming. Layon daw ng aktibidad na mag-give back sa kanilang komunidad at manatili sa mga Bacoloreño ang legasiya ng kanilang paaralan. Ang detalye sa report ni Ashley Punsalan. Pagtanaw ng utang na loob sa lupang kinagisnan. Ito raw ang dahilan sa likod ng mga aktibidad na inorganisa ng alumni ng St. Mary's Academy, Bacolor bilang pagkahanda sa kanilang nalalapit na Grand Alumni Homecoming sa February 1. Kasama rito ang Marians in Action Feeding Program na pinangunahan ng Batch 81 alumni nitong Sabado, November 30. We are trying to show yung values na natutunan namin from St. Mary's. Yung involvement sa community, concern for others, unity namin as Marians. Napili ng mga alumni ang NHA San Guillermo Tinajero, Bacolor bilang beneficiary ng programa. Anila, simula pa noon ay madalas nang bisitahin ng batch ng lugar, lalo na para sa katikisim. Bukod sa pagpapakain, namigay rin ng mga tsinelas ang mga alumni. Para sa Batch 81 alumni na si Deng Salgado, way of giving back sa kanilang komunidad ang nasabing aktibidad. Kami, when we were students, alam naman namin yung hirap. And especially after pinatubo and COVID. Dagdag naman ni Raquel Malgapusing yan, isa itong paraan upang maalala hindi lang ng mga alumni, kundi pati na rin ng mga Bacoloreño ang kanilang eskwelahan. Kahit wala na yung school namin, we want to continue the awareness that it once existed and it still exists in our hearts. Matatandaang kasama ang paaralan ng SMA Bacolor sa mga napinsala ng pumutok ang bulkang Pinatubo taong 1991. Ngayong buwan ng Disyembre, ikakasa ng SMA alumni ang isang gift-giving activity para sa mga selected recipients. Inanyayahan naman ng chairman ng Grand Alumni Homecoming na si Harry Raymond Rivera ang iba pang mga alumni na dumalo sa nalalapit nilang aktibidad. Sa February 1, 2025, sa may Laos Event Center. Yung team tamo po, Pamanyuli, panayan ako po, mikit-ikit tamo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. At lulang subdivision king syudad San Fernando ding bidinan multi-purpose chapel iba't king pamilya Pineda, king pamanimuna ng Rodolfo Tatay Bong Pineda at dating board member Maylin Pineda Kayabyab. Kaya belakano ding bisita sa reti karing marala sa lalapit na karela ding Homeowners Association emo king syudad nuneking mabilog a Pampanga. Ay ni po yung report. King Sapphire Street ay ni King Jamesville Subdivision, King Barangay Dolores, Ciudad San Fernando, megumpisane in construction ng metong a chapel para kareng residenti. Ating niyang dagul amay 370 square meters at mikamalwalas a parkingan. Multipurpose siya yung chapel ang magkaulagang maygit a 10 milyong pesos. Ing pa magpagawa king mesabing bisitas, donasyon ning pamilya Pineda king pamanimuna ng Rodolfo Tatay Bong Pineda at dating 2nd District Board member ng ENI, aspiring mayor ning syudad ay Maylin Pineda Kayabyab. King Kabilugan at Lulareti a para-pareho ing modelo. Mayakit siyang metong keng St. Dominic Corinthian Subdivision, kabang atin murin king Maligaya VHR Subdivision. Nitingal doon Domingo, December 1. Personal yang tinagon ing patriarka ning pamilya, kayabe ding My Love San Fernando team para keng ceremonial groundbreaking dareng proyekto. Nga ng dating board member Maylin, mera gulya namang Katoliko, inya balo na kanu, ingulaganing ating chapel king metong alugal. Iburimi mo po
Kaya susuportahan mi po yung makanining proyekto para dakal pa po ing maging malapit king kay katamo po nga pong Ginoo. At kareng seniors, lalo na po na po kailangan munta king aliwa pong chapel o kaya king kay katamo pong parokya para keni na kayo mo pong magsimbakan yan. Na kayo pong magkasakit. At pwede tamo rin pong gamitan nini king aliwa tamo pong okasyon. Dati niya kanong mag-donating karelang pamilya para kang construction darang bisitas ang pong Pisamban. Pero king pamilya mi po talaga, magalat kami pong pondo para po pa magpagawa pong chapel, simbahan. Mo po king Pampanga, king aliwang lugar po. Sa atin pong malapit kay kami na mag-request. Kasi maniwala ko po na mo po material bagay in kailangan na po ng metong nga tao. Spiritual guidance is very important. Kwento ng Clarita Dialogo, inawad dia kanukang buong Pineda yung chapel banking mismo subdivision, makapagpamisa at agamit demo naman kareng kematen bangki pagburulan. Yung chapel mi, yung inyadmin talaga, ulimalwa may kung pangarapan talaga. Yung chapel mi. Ay maragol kay maragol pasalamata pa rin pamilyang Pineda. King milyari kaya kami kay Jaysville. Kaya kibatanan ni nga pong Ginoo, king request mi. Maluwat na niya kanong panina pitiding homeowners King Jamesville agpang kang Marlon Mendoza, presidente ng asosasyon. Itaping sinabi ko nandin, itang usbong niya pa yung pananampalataya mi kining subdivision niya. Kasi ining Jamesville subdivision, talagang po ang pananampalataya yung pisasabyan, solid lang ang din, daratang langan. Mas welula naman kanudeng manok nangan King St. Dominic at Maligay subdivision, uling mas milapit Chacarela ing pipagsambat. Ayo, pasalamat kayo muna pong dili, kaya chapel apig kalubda kayo kami yun na malambat minaya pong sabihan tang na pangarapan na may kasarili kaya talagang chapel kaya ating kaya mang gagamitan po kaya multi-purpose yun. Dati po may kapag-start na kami yun, kung kulang kami pondo, so ngayon po din tanya po yung grasya, na ngayon talagang ma-realize siya po itan kaya kaming pangarap pa ito. So muna po talagang maragul pong kapasalamatan kaya kami pong paparas kereng pamilya Pineda na maragulya pong bagay ni po para kaya kaming kasalpantayanan. Samantala, makasadyala kanong mayari ding may sabing chapel King Marso ning daratang Abanwa. Posible la pa kanong midagdagan deni, base king request sa atatanggap da, iba't kareng Homeowners Association. Diyan Alumbang Parungaw, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Mga samot-saring balita kaugnay ng nalalapit na Giant Lantern Festival po muna tayo mga kabalen. Muli raw susubukan ng Barangay Bulaon ang kanilang swerte sa pagkamit ng kampeonato sa pamamagitan ng mas pinagandang disenyo lalo na't doble raw ang bilang ng mga bombilya na kanilang gagamitan sa higanting parol nila ngayong taon. Alamin ang kanilang pasabog sa report ni Liana Canilaw. Taon-taon, bumibida ang nagagandahan at makukulay na higanting parol sa Giant Lantern Festival. Kasabay ng pagpapailaw sa venue, nagsisilbi rin itong liwanag ng pag-asa at pinagmumulan ng saya ng bawat kabalin. Sa likod ng mga ito, ang lantern makers na umaga't gabi, umaaraw o umuulan, gumugugol ng oras at panahon para sa tagumpay ng selebrasyon. Isa na sa muling magpapakitang gilas sa Barangay Bulaon, Ciudad San Fernando, Pampanga. Ayon kay Cap Laverne Gopez, asahan ng mas pinaganda at mas maliwanag na Giant Lantern performance mula sa kanila. Dahil kung dati 8,200 na bombilya lang ang kanilang pinailaw, ngayon ay aabot na sa 40,000 light bulbs ang kanilang gagamitin. Ang lahat ng ito upang maiuwi ang kampyonato. Kukunin na namin yung champion ngayon. Pinag-isipan namin nung lantern maker namin kung ano yung maganda at maraming gimmick yung gagawin namin ngayon. Hindi raw kaso ang pondo, oras at pagod dahil lahat ay gagawin ng Barangay Bulaon upang magpasiklab sa Giant Lantern Festival 2024. Masungkit na kaya nito ang titulo ngayong taon? Upang mas malaki ang tsansa ng pagkamit ng unang parangal, full force ang suporta ng lokal na pamahalaan ng Bulaon, kasama na rin ang iba pa nilang kabarangay. Excited na rin sila para manood at
tignan yung parol ng Bulaon. Talagang araw-araw nagte-text sa akin, nagchat-chat na kung pwede raw bago umalis dito, pwedeng pailawan dito. Samantala, magbibigay liwanag ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinsons Star Mills, Pampanga. Maaari rin itong mapanood ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Malaking karangalan daw para sa Barangay Kalulot ang maipakita ang galing ng kanilang grupo pagdating sa lantern making. Isa lamang ito sa mga hangarin nila sa pagsali sa inaabangang Giant Lantern Festival 2024. Narito po ang report. Number 1. Ito ang numerong nabunot ng Barangay Kalulot ngayong taon para sa pinakamasayang selebrasyon sa siyudad San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival. Ibig sabihin, ang higanting parol ng barangay ang una sa listahan ng mga magpapakitang gilas sa kompetisyon. Pero ang tanong, sila rin kaya ang maging number 1 sa puso ng mga hurado at manonood? Higit sa titulo, malaking karangalan daw para sa Kalulot ang may pamalas ang kanilang galing sa paggawa ng parol. Sa Barangay Kalulot, ito po lang, hindi naman kompetisyon, yung sinabi ko na, para lang makita lang yung pangalan ng Kalulot ng buong Pilipinas, hindi lang sa buong Pilipinas, sa buong mundo po. Opo, hindi kami nagkikipag-compete kasi po napakagaling lahat ng mga lantern maker natin. Saludo po kami. Bukod pa rito, isa rin sa kanilang mga pangunahing hangarin ay ang mapreserba at maipasa ang kultura at tradisyon ng lantern making sa kabataan. Kaugnay nito, nagkaroon daw ng tour ang mga mag-aaral kung saan kanilang ipinakita ang paraan na paggawa nito, mula sa pagdidisenyo, pag-aayos ng rotor, hanggang sa pagpapailaw sa parol. Ang lantern maker ng Barangay Kalulot na si Marcelino Ambrosio, excited na sa mismong araw ng kompetisyon. Ngayon po Giant Lantern Festival, talagang kaabang-abang po talaga. At talagang maganda po ang nakalalabasan po ng ating Giant Lantern Festival dahil lahat po ng lantern maker, naganda po sa taon pong ito para po mapasaya po ang mga manonood po natin. 10 taon pa lamang daw ang ngayon 46 years old na si Ambrosio na magsimula siyang gumawa ng higanting parol. Anya, sa pamamagitan ng tradisyong ito, ramdam nila ang tunay na saya at diwa ng Pasko. Wala rin daw kapares at talaga namang maipagmamalaki ang mga Fernandino at Fernandina pagdating sa lantern making. Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanting parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinsons Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi makakapunta, sagot namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News. All set na ang mga preparasyong isinasagawa ng GLF 2024 Committee para sa darating na December 14 ang araw ng Giant Lantern Festival ngayong taon. Innovative naman ang kompetisyon dahil sa eco-friendly LED lights na gagamitin ng lantern makers. Magbabalita si Lizen Morten. 12 araw bago ang Giant Lantern Festival 2024, isinapubliko ng City Government ng San Fernando nitong Lunes, December 2, ang kanilang mga paghahanda kaugnay ng pinakaabangang Christmas Festival sa buong Pampanga. 10 barangay ang magpapasiklaban gamit ang mga naglalakihan nilang mga parol at ang musika na creatively ding isasabay sa pagkutitap ng mga ito. Kasama sa 10 participants ang Barangay Bulaon, Kalulot, Del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Santo Niño at Telabastagan. Sa kabila ng taon-taong pag-i-improve ng mga lantern makers sa pagpapailaw ng kanilang mga parol, this year ay mayroon pa ring naisip na innovation ang lokal na pamahalaan ayon kay Mayor Vilma Caluwag. Right now, ang ginamit natin is LED lights na, hindi na yung dati na mataas yung konsumo sa kuryente. Kasi naman, energy, energy saver na tayo. Ang LED lights na gagamitin ng mga lantern maker ngayong taon ay inaasahang magbibigay ng mas maliwanag na ilaw sa mga higanteng parol. Mas eco-friendly din ito, ani Mayor Caluwag. Kasi siyempre, papunta na tayo sa kasi nga
napopollute na talaga ang buong mundo or ng buong Pilipinas, no? Kaya nag-i-innovate tayo ngayon at sumusunod tayo sa mga patakaran na unti-unti natatanggap na ng mga tao. Base naman sa pinakahuling inspeksyon ng GLF 2024 Executive Committee na pinangungunahan ni Chairperson Engineer Alvin Mendoza, 80% complete na ang preparasyon para sa December 14. Nag-ocular visit din ng ilang miyembro ng komite sa parking area ng Robinson Star Mills kung saan isasagawa ang ligligang parol. Ang mga giant lantern natin, meron na pong tapos. From 75 to 100%, meron na pong ready. Then sa venue naman po sa Robinson Star Mill, nakapag-clearing na po tayo sa platform ng mga parol. And by December 12, may mga ingress na po tayo, mga steel barriers. Nasa 10,000 ang capacity ng venue at may limited designated seats din ang mga senior citizen at PWD. Paalala ni Mendoza, bukas para sa publiko ang GLF 2024 at mas mainam kung darating ng maaga ang mga nais makapanood. December 14 po, iniimbitahan ko kayo dito po sa Robinson Star Mill. Dapat po mas maaga kayo kung manonood kayo ng live. 5 PM nandito na kayo sa site. First come, first serve basis po ang ating venue para sa lahat po ng gustong manood. 4 na barangay din ang inaasahang mag-uuwi ng cash prize mula 50,000 pesos sa third runner-up, 100,000 pesos para sa second runner-up, 200,000 pesos para sa first runner-up, at 300,000 pesos naman para sa Grand Champion ng GLF 2024. Siya nga po pala, mapapanood po natin ng live po ang Giant Lantern Festival. Siyempre, taon-taon naman po ito sa CLTV 36. Abangan niyo po yan mga kabalet. Samantala, nakatakda namang magsagawa ng dry run oras na may setup na ang 10 Giant Lantern sa kani-kanilang mga platform. Papangunahan ito ng Programming Committee Head ng GLF 2024 na si CLTV 36 Current Affairs Manager Jody Dizon Mercado sa December 13, isang araw bago ang aktwal na ligligang parol. Lizen Morten, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Plano niyo bang mag-travel ngayong holiday? Kasama ba sa inyong listahan ang famous island of Siargao? Pwedeng-pwede na kayong mag-book ng biyahe from Clark to Siargao dahil nagbukas na ang 3 flights ng Philippine Airlines sa Clark International Airport. Samahan si Yatsing Malagus sa kanyang report. Siargao, the surfing capital of the Philippines, voted the best island in Asia ayon sa 2021 Condé Nast Travelers Readers Awards. Anong pwedeng gawin dito? Of course, surfing the legendary Cloud9 waves. Kung takot ka o hindi marunong, just enjoy watching. Mag-island hopping and explore Siargao's hidden gems. Posible lahat ito dahil Siargao is now 2 hours away mula sa Clark. You heard it right! No need na magbiyahe pa Maynila dahil nagbukas na ng Clark to Siargao flight ang Philippine Airlines. Nitong December 3 ang send-off ceremony para sa unang batch ng mga pasahero papuntang Siargao. Unang lipad pa lamang, fully booked na ito kung kaya't ginawang 3 times a week ang flight. With the recent win of Clark as TDM Travel Trade International Airport of the Year, both PAL and your passengers are assured of the airport's exceptional state-of-the-art facilities, services, and commitment to make travel smoother and more enjoyable for everyone. Kasama sa 86 passengers ng maiden flight ay ang mga kabalan, kagaya ni Rolando Quizon na first time magpunta ng Siargao. Actually, I'm very excited kasi matagal ko na talagang gustong pumunta ng Siargao and finally meron na tayo dito sa Clark. Kasi hindi ko na kailangan pumunta ng Manila para mag-fly going to Siargao. So, mas okay talaga pag homegrown ka dito at least meron na sa Clark.
Very convenient naman ang biyaheng ito para sa Kapampangan fashion designer na si Ellie Bondok dahil at least once a month ay kailangan niyang magtungo sa Siargao. Pwede may business ako na maliit doon, tapos same time may project din ako doon. Kaya sobrang happy kami kasi nagkaroon na ng flight yung PAL straight sa Siargao kasi nahirapan kami pupunta kasi nasa Manila. Kaya nung naglagay na sila dito, super accessible sa amin. Hindi lang mga kabalen at mga tiga North at Central Luzon ang makakapag-enjoy sa hassle-free na biyahe, kundi pati ang mga turista na nag-i-stay sa Angeles City. I've been traveling here a lot. I'm a regular traveler to the Philippines. Very convenient because I'm living here in Angeles. Dati nang may biyaheng Clark to Siargao ang PAL, ngunit pansamantalang nahinto dahil sa COVID-19 pandemic. Our Clark Siargao non-stop service marking another milestone in the expansion of our domestic network. The new thrice weekly service demonstrates our commitment to building up a hub here at Clark International Airport, with Siargao now joining Cebu, Basco, Busuanga, Coron, and Katiklan, Boracay in a roster of cities that enjoy a non-stop link to Clark and International and then Central Luzon. Samantala, dumalo rin sa send-off ceremony si Clark Development Corporation President CEO Attorney Agnes De Vanadera na nakita ang malaking contribution ng PAL sa ekonomiya. We are opening more areas for us to be connected. Sayang ang ating most beautiful airport if we cannot encourage people to come. But people will not just come because of a beautiful airport. People will come because they will go through a beautiful airport for a more beautiful destination. So thank you, PAL, for considering having more flights here. Present din sa aktibidad si Department of Tourism Region 3 Director Richard Dainos. Ekonomiya at foremost sa ating tourism, no? Kasi yun naman ang gusto natin dito sa Clark, maging premier airport and opening it for more doorways, not just to see the beauty of our country, no? But to expand more, no? With the new route development, and Siargao is really one of those very special islands that we really need to explore. So I think it will not just be a good way for us to spend our holidays, to refresh our tired and usual busy days. We can explore this beautiful island. So we look forward that more and more will have to support this new route development. Kung interesadong mag-travel papuntang Siargao, you have 3 days na pwedeng pagpilian. May flight schedule ng Tuesday, Thursday at Saturday na babiyahe ng 11 a.m. at lalapag naman ng 1 p.m. sa inyong destinasyon. Maliban sa Siargao flight, may direct flight din ang PAL from Clark to Basco, Batanes, Katiklan, Boracay at Busuanga, Coron. Ano pang hinihintay nyo? Biyahe na! I'm your Aching Malagu, Jana Lumbang Parungaw, CLTV 36 News. Hindi lang kape at klase Kapampangan goodies ang maaaring tikman at bilhin sa pinakabagong cafe sa siyudad San Fernando, pati ang mga obra at produkto na gawa ng mga Kapampangan artist, aba, meron din. Kung curious na kayong malaman, panoorin ang buong detalye sa report ni Ashley Punsalan. The feeling of going back home. Ito ang konsepto sa likod ng Matuwang Balay Cafe and Art Studio. Isang coffee shop at Kapampangan Art Studio in one na binuksan nitong Sabado, November 30 sa Consunji Street, Barangay Santo Rosario, Ciudad San Fernando. Itinayo ang Matuwang Balay sa pangunguna ni Idol Zatin bilang pag-alala sa mga naunang henerasyon ng kanilang pamilya at pagbibigay-pugay sa legasiya na kanilang iniwan gaya ng mga heirloom recipes at local artistry. This is in honor of the owners of the Essel Supermarket. This is our auntie, Anita and Carmen Lasatin. I want to give honor to our roots, to our parents who mentored us. Hindi lang kape at classic Kapampangan goodies ang maaaring tikman at bilhin sa Matuwang Balay. Makikita rin dito ang iba't ibang produkto na gawa ng mga Kapampangan artists.
Kasama sa mga local products na maaring tangkilikin, ang sikat na clothing line ng Pidayit OOTDs by Philip Torres at ang Kacho Collection ng Kabaru by JTM. Mayroon ding wooden crafts na gawa ng Luwid Local, magagandang bags from Bayong Kultura, gayon din ng mga paintings na gawa ng Kabalen artist na si Donna Camaya. Lubos ang pasasalamat ng Provincial Tourism Officer na si Mike Castañeda sa pamilyang Lazatin. Dahil mahalaga raw ang ganitong cultural hub, hindi lamang sa turismo kundi pati na rin sa kultura ng probinsya. Ito niya pong maragul sa opini, lalo niya pong musbong ang pong lago in Kasalesayan, in promotion na po ng Kasalesayan, ng Kalalangan, ang po ng kaya katamong sining o kultura kaya iking probinsya ng Pampanga. Ayon naman kay Lazatin Patriarch na si Marco Lazatin, ang Matuwang Balay ay nagsisilbing daan upang maipamana sa susunod na henerasyon ang mga ipinagmamalaking kultura at tradisyon ng Pampanga. Do not forget what the Kapampangan is capable of doing. The contents of this are meant to be realized, cherished, and appreciated with the ultimate goal of encouraging the succeeding generations to continue the skills, the pride, and the legacy of the Kapampangan. Samantala, bukod rin sa grand opening ng Matuwang Balay Cafe, nagkaroon din ng isang fashion show tampok ang Pidayit. Inimbita naman ni Idol Lazatin ang lahat na bisitahin ng Matuwang Balay Cafe and Art Studio. Bukas ito araw-araw mula 8 ng umaga hanggang 10 ng gabi. Ashley Punsalan, CLTV 36 News. Pinangalanan ng mga individual at organisasyong paparangalan sa Most Outstanding Kapampangan Awards 2024 na bahagi ng selebrasyon ng ika-453 Aldoning Kapampangan. Ang Apong Monica Deminalin Multipurpose Cooperators ang tatanggap ng karangalan para sa Institutional Category for Social Services, habang ang RT Santa Rita naman sa Institutional Category for Performing Arts. Kabilang sa 11 individual na tinanghal na Most Outstanding Kapampangan Awardees ang mga sumusunod. Si Anton Victorio Lugue Jr., ang ating MOCA for Medicine. Si Elena Tesoro naman, ang ating MOCA for Social Services. Si Peter Alagos, ang ating MOCA for Mass Media. Noelina Ramos, ang ating MOCA for Science and Technology. Si Nicolas Lugue naman, ang ating MOCA for Visual Arts. Si Abigail Danica Adriano naman, ang ating MOCA for Performing Arts. Si Ma'am Lisette Laos Velasco naman, ang ating MOCA for Business. Si Edgardo Yambao, ang ating posthumous category for Government Service. Si Thea Maria Rica del Rosario naman, ang ating MOCA for Government Service. Gian Christopher Santos, ang ating MOCA for Sports. Dr. Enrique Baking, ang ating MOCA for Education. At ibinibigay ang naturang awards sa mga kabalen na nagpamalas na natatanging galing at nagdala ng karangalan at tagumpay sa probinsya. Gaganapin po ang Most Outstanding Kapampangan Awards 2024 awarding ceremony sa darating na December 11 at napapanood din ito ng live sa CLTV 36. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X o ang dating Twitter at CLTV 36. Para naman sa Instagram at CLTV 36 Official. At sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36. Ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po at happy weekend.